Hello mga Yinians, this is BTV. Please subscribe to my YouTube channel. Click the share button para sa video na i-upload ko. Mga Yinians, meron tayong ngayon, lubat ng kalapati. Ngayon mga Yinians, tingnan natin kung sinong panalo kasi mga Yinians kumbaga ito yung yan nakikita yung dito sa bandang bandang gilid diyan. Yun yung kulungan ng kalapati. Mamaya-maya makikita din mamaya-maya. Yun yung diyan yung kalapati papakawalan, tapos kung sino mananalo malalaman natin. Ako Minions, salamat sa panonood. Just keep on watching. Ay mga Minions, dito tayo ngayon sa paligsahan ng kalapati. Kasama ko si Awas. Kasi si Amin. Ito yung kalumbaan. Taga barangay Kibaol to. Di ba Kibaol kayo bro? Kibaol kayo? Sige. Ito. Anong pangalan mo bro? GR. GR, si Bro GR, okay? Barangay Kibaol. Shout out kay Bro GR. Okay? Tingnan natin ito kung sinong panalo dito. Okay, from Alaminos. Tas Jason Wave, taka si Brian. Taka si Cyrus. Okay? Ito yung from Alaminos to, Pangasinan, si Louie Boy. Ila. 1, 2, 3. Ayun mga Yinians, pinakawalan yung kalapati. Andito si Awas, saka si yung Tabla. Wala sila. Okay. Tabla. Sabi na tabla. Diyo, jay, tagay, hero. Meron mo. Wala mo akin. Tabla. Hindi, pao yun ay kapatid man. Pao yan to, pag-gimla, pag-utuloy nila. Paitumbok yun ka mo. So, wala rin kayo yan, tingin. Hindi na yung manaw, binug-alaman ko man yun, yung manaw. Dagi man, dagi. Ay, dagi ni. Tabla. Tabla, okay. Kami yan, tabla yung paligsahan ng kalapati, katabla. Okay. Antayin natin yung susunod na mga kung ulitin nila, antayin natin. Kung yan, just keep on watching. Okay?